Update lang po ninyo kung makabalhin namin yung may balay eh. Medyo uwan-uwan. Yo! What's up mga kapobre? Mga nataglabas na itong mga labunon. Labunon sa gamit sa bibi. Itong higdaanan, dito may kahigda diri kay napaman dito ang kuwan mga gamit, wa pa mahakot diri. Update lang po ninyo kung makabalhin namin yung may balay diri. Medyo uwan-uwan rong panahon na. Kaya mato sa speakers kay ito sa mga higda dito. Ito sila dito ako misis ng bata na talk. Nakita lang dito pag-abot. Hello, what's up mga kapobre na ako diri sa among daan nga higdaanan mao ni diri. Oh. Mag-update ako ninyo kung makabalhin namin dito. Ang kulang ato sungga na lang, sungga. Kuan tag battery sa 12 volts nya suga nga 12 volts sad para makasuga ta dito. Suga ra problema dito. Kaya atong batang gamay di na pwede may suga kay nanglan na sugan. Pero lamok. Gatog na kakwarta ta, hinahinayan to na akong flooring dito. Maka tigom-tigom tag gamay. Ako ba, makatigom ba? Wala matigom kay yung kakwarta, gasto na yun para anam-anam mo kakuha na itong balay. Dala ko ito akong vlog mga kapobre. Happy New Year nyo tanan. Bye bye.